walang double pay din. Ayun lang. Pero wala kang pasok nun. Oo. Pag holiday, wala kang pasok. Yun yung problema. Okay lang, at least diretso naman din ang sahod mo. Okay? Hindi pa sigurado kung bayad yun eh. Pero sana bayad niya. Pag sa housekeeping, parang wala naman ata pag mga ganyan. Alin? Pag holiday. Oh, sino? Walang ano yun, walang bayad. Hindi ko sigurado, baka bayad yun. Kasi next cut-off pa namin ito. Bayad yun, Brunel. Bayad yun. Magandaan natin yung mag-type ng Saan mo lang eh? Thank you, Lord. Kaya rin na ano, try natin ito, sabi natin. Tulog na ako kanina eh, ginising lang ako ni Ante eh. Ako pa naman pag nagigising, nabablanko pa naman utak ko, di ko pa naman unawa. Yung nagtinda. Oh, sarado ba? Oo, hindi nagsarado na ako. Dahil nga sa, ngayon, pinagandaan kasi ni ano, kasal nga ni Kuya, siyempre malaking gastos. Kaya hindi ganun mo na Boy, ikaw kasi hindi ano?